Good morning mga ka-explorer. So, ay putang inang muulan na. Ngayong umagang to, ngayong araw na to, ibig sabihin pupunta sana tayo Narbacan. Putang inang lakas ng ulan. May charity kasi ngayon doon sa Narbacan sa Nangunig. Organized by Night Riders Nation Ilocos Chapter. So member din natin ka-member natin sila sa Libra. Yan, ang lakas ng ulan, tangina. So lilinang muna tayo mga ka-explorer. Busang sisiyo tayo nito mamaya. So bago ko ay putang ang lakas na. O bago ko ikat ng intro natin, intro message, yan. Mamaya na nga. Malakas na. Ayan. Medyo tumigil na yung ulan, humina na po. Ayan, so on the way na tayo ngayon sa Narbacan. Ayan, again, sabi ko kanina, meron tayong pupuntahang charity ngayon doon na organized by Night Riders Nation Ilocos Sur Chapter. Yan, medyo lumalakas na naman. My God! Isang oras na ako naghihintay dun sa Petron nang humina yung ulan. And then yun, tumigil, lumalakas na naman. Tuloy pa rin ang charity natin. Sabi ko nga, advocacy na natin yung tumulong. Tutulong tayo hanggat kaya. So yan, kita-kits na lang mga guys. Alright. One hour later. Ayan. Ay, pangatlong stopover na natin sa Bantay. Ayun, tumigil na nga. Ay, konting-konting ambon pa rin, pero tumigil na. So, ayan, ride safe sa atin, guys. Kita-kits na lang sa Narbacan. Ulan na naman! My God! Kailang katitigil! Lamig!
ito yung tuyo. Hindi umulan. Grabe, doon lang umulan sa ano, District 1. Oh, parang walang nangyari dito. Oh. Tapos tayo, parang walang sisi. Alright. Dito na kami sa ano, highway papunta ng Narbacan. Ngayon hintay na lang po natin yung ibang kasamahan natin na naka 4 wheels. Galing pa sila ng Bigan. Kita-kits na lang po sa Santa Maria mamaya. Yan, tara na. Yun na yung mga tropa. Ada Marshall Bedboy. Ada Marshall Bedboy nagtupakan. Ada Marshall DJ nagtupakan. Ada Marshall kano DJ? Wait. Wala. You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because we are the team.
is why I choose you. You're the one who can make me happy. How you know you're in love when you come for the sea. Because reality is finally better than dreams. Everything I do, baby, you know that it's all for you. Yeah. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because reality is finally better than dreams. So dito tayo sa venue. Ayan. So ang Night Riders Nation kasamahan din po natin yan sa Libra or yung La Union, Ilocos, Baguio Riders Alliance. So ayan po sila. Yan, so sila po ang ating beneficiaries sa ating charity ngayong araw. Ayan po, 2 weeks old pa lang po si baby. Ayan. Siya. So, bali yung condition po niya is brachial plexus injury. Yung isang kamay po niya, hindi niya maigalaw. Hindi rin po nakakaramdam. So, base po sa doktor, kailangan daw po ng agarang therapy. Medyo matubo po yung therapy. Kaya humihingi po kami ng konting tulong po sana sa ating lahat. Ngayon po, para po simulan, natawagin ko po si Jendred Vegas kaya para sa association. Handa pinayagan di Municipal LGU Tinarpakan. Isang nagbiro kami venue na mabalik na mag-cater terastry. So, nasiyasyan punta ni ako kapitana na ayan na nagbalik na venue dito isa sa Tiburay. Provided na masurod kay protocol, health protocol ng hotel LGU lang di social distancing, mask. Bigayang tatak na mga boss na mga
Kapwa Rider, si Tatang ni Sergio Antonio, ay, Sir Ronald Pasqua, kay Kerry, itrabaho na dati kay Rudy Kerry. Hanggang po na ito napaspasasak na pandemya, naging unemployed iso handa nga kaya na po yung natin awan ti pangalaman di paagas na mas marunong gani. Iso nga hindi at nagamit din ay post di Facebook about kini Baby Amara. Iso nga nag-inquire kami. Nakita ni Ma'am Jerry din secretary tapos nag-inquire sa about the case. So, agad-agad na may binisita para dyan screening no kailangan ba talaga urgent at charity. So, naman dapat kumay nila screen na talaga Sunday. Nung awan mo tinag-comply mo ng invitation day. Iso nga kaya responsibilities dito nga daw. So luckily, dapat din nag-comply ng 5 groups. Di may isa, Tagailongos Norte, GL Max. Club Philippines Incorporated, Ilongos Norte. Siguro datitin Ilongos base din ni Presidente SFR. Busy din sa ano. Actually, SMR at that moment yun. At then sa project na ipupunin sa mga nakaumay. So, tinakaumay, Phoenix Society Riders Club. Thank you mga busta o resource notice good. Nakaumay kayo. Medyo tayo kasi i-check po tayo. Thank you very much tayo kayo. TXRCT nga kanayon nga dati na gatgat lang ang yami. Luman na dati charity nga ini posting grupo mi. Thank you very much kanyayo mga ma'am sir. Second time na nagkatwa tayo kay charity. First birthday di December. Di Santa. So, nabibindas ko nga kayo may makamalukatan ti border tayo tapos sobrang celebrate dito ito. Kasi madi mo masobrang di taga sa Bali. Kasi Ma'am Sir PSRC KRL Ilocos XRCP Team Club Suspect Alliance PT Libra. No familiar kayo sir. Si Sir Silverio siguro ako na din kasi nakasama na may titiwan di charity di Baby Amara 8,000 pesos sa rato.
Ananas yung may gawa ng mga nga gawin at wala ng pati Nembang naman ang kaya sa bagaimana mimi grupo kita ada invite Sir Franklin. Try pa yang pamay sa namin ti personal. Idi na chat gamin kanya idi Miyerkules ada yang ti Marshall City. In yesterday ito beneficiary. In pag-amay ka na gati permit. So, ang dami at intiti yung nagamit ni Lord. So, ang ano sa nagalaman ito madikit ang natin kita. At kami kami sa mga naggastuhan pa na. Kalakamas kami ti anniversary. So, Riders. So, thank you Sir Ralphie for exercising again sa isang charity. So, kasi ko na ni Sir Ralphie, di grupo di KRN and exercise ulit nakalayan sa kita. So, kanyami matik na tulungan ni ito na isa kaysa isa. Magandang tutulong or assistance. Nagkasikot di matik na response from so kayo may mga clinics na kaya yung may maki-alliance ni Libra so mabuli nyo itong patang ni Sir Ralphie at kasi parang yung nagkamit i-propose yung charity for big event na pati beneficiary mabuli na kami na i-contact so thank you naman ni Sir nag-message kanya na the charity at kakabang mo. So, halos kanta every Sunday na the charity. No, mata yung di Manila. So, every Sunday na the charity. So, din yung problema din. Tapos ko na it's now on how much you can do. Uri kasi nung uri ba? Sa kabulong mga day kinaadol. Kinatanggal ka kayo rin. Bakit di kayo significance? Pagingkad mo para hindi kayo Yes, Lord. so, day thank you jadi kakanduan ko sa city ta uray mo yung sila na pa. Matadalag tayo na very active na ito. Can participate pati so, day lang thank you. Kinadasa sa malente amin nang Roma lagi nagkaputi sa basabali nga luglugan. Maragsakan naman dahil anang tulog dahil anang mismo ko na first kasi ko dito yung malaki. So may isang kite boys ko ako. So ang gamo dahil yung pandemya pagsapulan. So dito. So, ingus na siya na unaan ng anak ko. Nagpepek na mo nga, dinabasa ko. Bigatan, sa mga di na tanag-post. So, kung nagtanawin kasi nasin ko, apet ang mga problema, hindi ka lang yung magbalakan niya ako. Kung na, kumpor nila kung ano dyan na itulong ko, kung ano kanya na. Mapagin kung na. So, muna basta, ng tutay konti basti. At yaman ang nadakayo namin na riders ni Loco. So, ito yung oras na ba sa na takal nga banang na ito nga tulong yung ganda ito yung nanaka. So, nga po Diyos yung mang bendisyon at kay aning. Thank you for sharing your blessings. At ang anak kailangan mo, tabi ka ba nagdadrive yung niya. Ayun, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Agya manata na gano shooting madinalo mo na barangay ni.Ag-advertise na ako. Sige, ma'am. May YouTube. Saan? Nakabagyan nyo location. Kontakan nyo lang ni napintasa na ni dati mo friend ko sa una. Dan sabi ko pinakasapulit nga kabagyan na noon na nagpito. Kanya, kansat mo. So, ang kontakan lang nyo lang ni ating ko niya.
Kastan ke naimbang kamalir yung amin ako. God bless you all. Oh, nagiging beneficiaries. Thank you. Kung sabay ko matangay ako ng mga tumutulong. Ganun, dantuman, masakal yung titulong mo nga ma-charity. Iba kayo lang ganyan. Tumulong ka na. Thank you. God bless. Right safe ko sa atin. Yung mga gusto nang magpa-picture. So ayan mga ka-explorer, and successful yung event natin. At ayun nga, makapagbigay ulit tayo ng tulong sa isang nangangailangan. O tulad nga sabi ko kanina, it's now how much you can give. Hindi yung laki ng halaga na ibinigay mo. Ayun na yung significance ng binigay mong tulong, na kung saan maganda naman yung pupuntahan niya, di ba? So, kita-kits na naman mga ka-explorer. Next Sunday, meron na naman po tayong charity pupuntahan. Diyan po sa Santa. So, ayun, mas maraming club doon pupunta doon. Kasi medyo matagal na rin kasi yung event na yun. So, ilang beses na rin napurnada dahil sa ganito pandemic. And then may mga siyempre kailangan pa ng approval from the LGU or sa nakatataas. So yung sa Santa yun, aprobado siya ng kanilang butihing mayor. So kita-kits ulit mga ka-explorer. So shoutout nga pala sa kay Ren, maraming salamat Sir Ralphie at kay Sir Jenry sa pag-invite sa amin. Night Riders Nation Ilocos Chapter, and then sa PSRC, Phoenix Society Riders Club. Ayan, maraming salamat sa inyo. Tsaka sa NMAX Club ng Ilocos Norte, maraming salamat. At sa SMR Santa Maria Riders, yan, maraming salamat din po. And syempre sa Explorer Riders Club Ilocos Sur Chapter, maraming salamat sa inyo lahat. Naging successful itong event natin. So yun, hanggang dito na lang ulit mga ka-explorer. See you to my next vlog. Bye bye.